Yan naman kasi nag yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Uy! Takbo! Magwis! Po! Ay! Hindi man pala naubos niya, oh. Ang laki pati, oh. Nakita ko, huli na niya, eh. Patay na rin naman. Kaya yan mga kasinag, pinabayaan ko na. Hinayaan ko na kainin niya. Baka nagsawa na rin sa daga mga kasinag. Si nag ano? Si Papa. Wak! Kitay! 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 Kwak! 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 Ayan mga kasinag, magandang hapon. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Tingnan ko pala mga kasinag kung andyan si Bagwis. Kaninang umaga punta siya dito mga kasinag. Dumaagit siya ng manok. Hindi ko na napigilan mga kasinag, eh. Humuli na siya ng manok kaninang umaga. Kaya ayan, umulan na. Ayan na ang ulan mga kasinag. Hindi ko pa kayo na-update kay Bagwis. Nag-aambo na. Tingnan natin kung andito si Bagwis. Tingnan natin kung andito. Oh, andito pa nga mga kasinag. Oh. Hello! Bagwis! Po! Ano? Oh, ano tinitingnan mo dito? Ha? Alin? Oh, ayan pa yung balahibo mga kasinag ng manok, oh. Oh, yan, oh. Uy, ito pa nga, oh. Ay. Hindi mo pala naubos niya, oh. Ang laki pati, oh. Hindi mo baga naubos, oh. Kainin mo na yan. Hindi mo pala naubos. Opo. Ano, busog ka na? Ha? Ang laki ng manok na itong ginagit niya mga kasinag, oh. Yan, oh. Kung mapansin niyo, ang laki. Op, nalaglag. Nung dinagit niya yung kaninang umaga mga kasinag, nung dinagit ni Bagwis yan, hindi ko na napigilan sa Bagwis. Nakita ko, huli na niya, eh. Patay na rin naman. Kaya yan mga kasinag, pinabayaan ko na. Hinayaan ko na kainin niya. Baka nagsawa na rin sa daga mga kasinag. Kaya hinayaan ko na siyang humuli ng manok. Kasi andun ako kaninang maaga, kaya mapakain sana ako ng daga mga kasinag na kinulong ko. Patay na yung isang daga kasi dun. Sabi ko, ipakain ko sa kanya. Pagtingin ko, yung daga palang namatay, kinain din ng kapwa niya daga, yung kaparehas niya. Tapos si Bagwis naman, pagpunta ko dito, nakakita ko si Bagwis dyan, nadaldala niya yung manok. Kaya hinayaan ko na mga kasinag. Ayan, yan na yan. Ang laki ng manok, nadala na niya. Kaya pala hindi siya umalis ngayong maghapon. Kasi nabusog siya. Tapos ang laki ng manok na dinali niya. Bagwis! Ay! Susunod, wag kang kakain ng manok, ha? Okay lang yung mga sinag. Basta manok ko lang yung dinali niya. Mga manok lang dito sa bahay. Wag siyang titira ng manok sa ibang lugar o ibang bahay. Okay lang yan. Basta mga manok ko lang. Kasi marami naman akong manok dito mga kasinag. Hindi biro. Grabe akong manok dito. Opo, susunod, wag lang huhuli ng manok, ha? Ano? Opo. Ano? Susunod, wag lang huhuli ng buhay ng manok. Bagwis? Ha?
Ayun o, kainin mo pa yun, nandun na yun. Yung karne na yun o. Kainin mo pa. Sawa ka na sa daga? Kaya manok naman ang hinuli ng bibi bagwis na iyan. Ha? Opo. Sawa na ba sa daga, bibi bagwis? Ay, sawa na daw. Kaya manok na daw ang tinira niya mga kasinag. Nabait pa yan si bagwis mga kasinag. Nahawakan ko pa yan. Himas-himasin natin ang buntot. Eh? Ngayong mga kasinag, yung oras na ito, pag umulan, kasi kumukulog na kumukulog, kumikidlat. Pag bumuhos ang ulan na ito, aalis na ito si bagwis dito mga kasinag. Hahanap naman ito ng puno na malago, yung malapad ang dahon, na hindi siya mababasa, yung makakapag-cover siya sa puno na yun. Kaya maya tiyan yung mga kasinag, wala na ito dito. Kasi nagbabadya ng malakas na ulan Ganyan yan si bagwis mga kasinag. Baka isipin ng iba, kinukulong ko ito or tiyatalian ko. Malayang malaya ito mga kasinag si bagwis. Walang kulungan, hindi nakatali. Kusa lang siya umuwi dito sa bahay. Hinahayaan ko lang po siya kung babalik ba siya or hindi siya babalik. Hinahayaan ko lang siya mga kasinag. Pag minsan nga mga kasinag, ilang arawan itong hindi nabalik dito. Pag minsan 3 araw, 2 araw, 1 araw yan. Pag minsan araw-araw nauwi siya dito. Pero pag minsan kalimitan, napalipas siya 1 araw, 2 araw bago umuwi dito. Hindi ko alam mga kasinag kung saan nag-standby ito. Hindi ko naman hinahanap pag minsan kasi busy rin naman ako, may ginagawa ako. Kaya hindi ko na mahanap, hinahayaan ko na lang siya para malaya naman talaga siya. Baka doon sa pinupuntahan niya, masaya siya doon, baka may kaparehas siya doon o kapartner siya o kaibigan, mas maganda yun mga kasinag. Kasi baka nabuboring na rin man siya dito sa bahay, kasi pabalik-balik lang siya, tapos wala naman siya nakakasama na katulad niya. Okay, di ba nakakalungkot din yung ganun mga kasinag. Lalo na kung nakakulong ito mga kasinag, kung nakatali ito, nawala itong kalayaan, mas nakakalungkot yung ganong sitwasyon. Kaya ako nagpapasalamat ng marami sa inyo mga kasinag, sa mga kabarangay ko, kaubayan ko dito sa Seroma Camarines Sur. Maraming salamat po talaga sa pagmamahal nyo kay Bagwis. At hindi nyo rin pinapabayaan si Bagwis, inaalagaan nyo rin. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag, sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Thank you so much po talaga. Ano, kakainin mo pa yan? O sige, nakainin mo na yan at uulan magpakabusog ka muna bago ka umalis. Ha? Bagwis? Opo, tirahin mo na yan, pakabusog ka muna. Ano? Opo. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Iwan na muna natin siya dyan. At baka abutin pa rin ako ng malakas na ulan dito. Medyo nakakatakot din kasi mga kidlat ng mga kasinag pag kumukulog, tapos kumikidlat, medyo nakakatakot din. Ang gagawin ko sana ngayon mga kasinag, mag-aano sana ako, ayos ng kulungan ng baboy. Kasi yung bubong niya butas-butas na, kaso nga uulan, kaya pagpapalibang ko na muna. Bukas ko na yun mga kasinag, ayusin yung bubong nito. Kukunin ko muna pala yung kambing, baka lumakas lalo ang ulan. Ahas, ayun ahas ang liit na ahas. Ayan mga kasinag, ayun ahas ayun. Ayan yung maliit na ahas, may kulay green. Asa na? Wala. Ayan na. Yan ang mga kasinag. Yan na.
Malastik ito ba ang habol to ah. Huh. Uy. Takbo. Parang nanghahabol mga kasinag. Matapang yung granahas. Pasugod sa akin. Binato ko kaya. Saan na yun? Wala pati akong dalang itak. Wala. Nakuha muna akong pangpalo. At paghahabulin talaga ako mga kasinag. Pasugod sa akin eh, kaya tumakbo ako. Kukunin ko pa sila ng kambing. Ayun na mga kasinag. O yun, tumakbo na. Andun na yung ahas oh. Andun oh. Hindi magpunta sa ano. Ang late ng mga kasinag kahit wala sa. Ito yung sabi ko sa inyo mga kasinag oh. Yung ayusin ko oh. Ayan oh. Oh, giba-giba na. Kaya ipagpabukas ko na yan. Bukas ko na palitan ng bubong yan. Kahit maliit yung ahas na yun makasinag. Kahit pa sabihin walang kamandag yun, makatakot din yun. Ang liit eh, pasugod sa akin. Kaya tumakbo ako. Wala man akong dalang itak kahit pamalo. Kaya tumakbo ako. Ay, hawa mo ng kambing ko. Oh. Ayun tali nito. Ayan. Busog naman, busog naman. Isilong natin dyan sa may kulungan ng baboy at awa man mga kasinag kung mabasa ng ulan. Mahina pati sa ulan ito. Ang ganitong ano. Kambing. Yan ang ulan. Naabot tayo ng ulan mga kasinag. Okay, ayan. Satap lang kay mama. Ang kaibiyanan mga kasinag. Ayan, si Mama Merna. At ayan naman si Mrs. O yan, nagpapatugtog na si mama ng pamasko. Pasko na daw mga kasinag. Kaya nagpapatugtog na siya. Yan lang ang libangan ni mama dito. Kasi mga kasinag, yung TV namin hindi makuhaan na signal. Yung GSAT nawala ng signal. Ayan, kumukulog na. Ay, yung tubig pala natin inuman doon. Mga kasinag, ito yung anak kong panganay. Ayan o. Nagpiprito ng saging. Oy, masarap tong merendalan. Ayan mga kasinag o. Mainit! Tama-tama ang panahon mga kasinag. Ulan. Masarap talaga magmerienda lang ganito. Ayan o. Tutong mga ganak. Ay! Matutong na! Ano ka sa nga po eh? Balik ka rin mo. Wala pala tayong katong. Kaulan na, wala tayong pangkatong. Ang sarap, panalo. Init!
Ayan mga kasinag, ang anak kong panganay na maasahan na, napakasipag, marunong magluto, mga gawaing bahay, marunong na yan. Ilan taon na yan? 11 ka na anak, ano? Ayan, 11 years old na yan si Colin. Ay, yung inuman pala doon o ano? Oy, shoutout ba kasi nag-naulan. Ayan, kinuha ko yung inuman mga kasinag. O ano, nagbabaan yung mga kalapate. Ay! Mga alagang kalapate mga kasinag oh. Ginawan ko na ng kubo-kubo. Na doon na sila matulog. O bumaba pa rin, ayan na oh, yung tatlo. May bahay na yung mga kasinag, may kubo na yan, ginawa ko. O ayan pa yung isa. O apat yan mga kasinag, apat yung kalapate ko na yan. Katapos ko lang kaya kaninang gawin yung ano, kulungan nila doon, yung kubo-kubo nila doon. So ayan oh, bumalik na dyan sa kulungan na yan. Kitoy! Kitay! Kwak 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 kwak! Wala yung alaga kong gansa mga kasinag ah. Asa na yung gansa na dalawa? Mga kasinag, pasensya na ha, hapon na kasi. Ayan oh, medyo dumilim ang paligid. Naghubad ako ng damit, nabasa ako ng ulan. Kasi magme-merienda kami ng misis. Ayan mga kasinag, pakita ko sa inyo. Ayan. Okay, ito, makita nyo ba yan? Yan, ang merendala namin. Napatong natin dito. Ayan. Hi si Pitoy oh. Hi Pitoy! Anong tinitingnan mo dyan Pitoy? Ha? Huwag na yan, baka kainin mo merendala namin. Ayan naman si misis eh. Magmerienda muna tayo mga kasinag ha. Ay yung motor ko pala, hindi ko pa nahugasan. Yung motor ko mga kasinag, simula nung hinatid ko si misis. Ayan, putikan pa. Hindi ko pa nahuhugasan hanggang ngayon. Nalimutan ko na. Kape po ba? Ayan, magkape muna tayo mga kasinag. Sa kanya, kape. Sa akin mga kasinag, ano lang, yung tubig na mainit. Kasi hindi naman ako magkakape eh. Tapos yan oh. Init. Katrina, nag-alo. Bisay? Katrina. Kasi Kikay. Kasi po, may birthday naman. Hindi. Ang araw ko po may birthday dyan, si ate, ate Banji. Napakabahiyain mga kasinag ng anak kong panganay. Ano, merienda kami lang. Uy, mainit! Mainit ba yung huling nilagay mo nak? Baka handa man sa graduate na ano, nag-graduate na kabasa. Birthday po. Matay ba nagluto? Tutong oh. Ako niya ng graduation ni Paudin. Yun bago ito ho. O may live pa ba niya sa Maria ay sa Banwaan? Pero ang sarap mga kasinag. Hindi ito sabah mga kasinag ha. Ito yung tinatawag na Marianas. Yung katulad din nung sabah. Yung nakaraan na tiniba natin dyan. O siya pa ito mga kasinag. Kasamahan pa ito. Pagkatapos natin yung merienda mga kasinag, tignan natin si Bagwis kung umalis or hindi. Kasi naghulaw ng ulan ayo. Ang dalawa kong chikiting mga kasinag, si Janjan tapos si Chloe, wala, nakibirthdayan daw. Hindi ko alam kung sino may birthday. Kaya pag mapapaka, nakakang...
Marap ka anak. Harap ka nga dali. Ang papa kaya mama. Kamahiyain talaga. Nagbablog na nga. Hi Si guys. mama nga hindi mahiyain. Magmumukbang pa. Magmumukbang mo si mama. Oh, yeah. Kamahiyain ito dalagang ito. Dan pahanapan mo kang boyfriend. Baka may mag-comment dito. Manliligaw na. Si Say nag-ano? Si Say. Si papa. Wala! Ba? Hindi, kahalion ka na. Mamamatay yan, mamamatay. Hindi na. Makita man lang nilang magandang dalaga. Hindi na. Yeah. Hindi ko nga nasupong mangutang yung pang... Oh, yan oh. Oh, di ba? Oh. Oh, lagi ko na narinig yung mga kasinag oh. Matibay mangutang yung anak ko ng panganay na yan. Pag may bagas yung para utang. Pag wala kami bigas dito, yan ang para utang. Wala na, patay na yan. Bukas pa yan. Dahil nga, nga. Wala. Nga. Wala lang kamot. Wala. Gang ang kamot ko. Hanggang wala na yan. Pag buhay yan, pag tig-touch mo yan, naaluwas ang ano. Busog na ako mga kasinag. Tama pa. Ang sarap talaga nung piniritong saging. Pinirito lang yung kahit walang asukal. Update ko kayo mga kasinag kay Bagus ah. Ayan ang mga kasinag. Tumila na ang ulan. Oh. Hoy, dinala ko na kayo doon sa inyong ano. Oh, sa inyong bahay. At ito lang mga kasinag, ginawan ko sila ng bahay-bahay. Oh, katatapos ko lang gawin. Oh, ayan oh. Oh. Andito rin yung pakainan nila oh. Oh, ayan yung bahay-bahay nila mga kasinag oh. Huhulihin ko pa yung iba. Katapos ko lang gawin yan mga kasinag kanina oh, di ba? Krokit ng bahay nila. Inaano ko nga mga kasinag na doon ano, matulog doon na tumira itong apat na ito. Kasi nga mga kasinag ay tawag dito para maanohan ko ng ano dyan, maanohan ko ng ano, ng manok, makulungan ko. Ito na oh, ayan malakas ito eh. Ayan. Yo, cute ng bahay-bahay nila oh. Ayan. Okay. Hulihin ko pa yung dalawa. At pagkatapos nito mga kasinag, update ko kayo kay Bagwis. Isa-isa lang. Ayan. Yay! Oh, diyan lang kayo? Ha? Diyan lang. Isa na lang. Hulihin natin mga kasinag. Yan, ito lang. Last na ito mga kasinag. Oh, Choco Bar. May isang ano dito si Kabox mga kasinag. May diala si Kabox ninyo dito galing sa Manila. Yung pang racing. Siya na yung pangalawang diala ko dito na Choco Bar. Kaso yung Blue Bar mga kasinag bumalik. Bumalik yata ang Manila. Oh, ayan oh. Oh, ayan na sila mga kasinag oh. Yan ang kanilang bahay. Katapos ko lang yan gawin kanina mga kasinag. O di ba? Oh, krokit ng bahay-bahay nila. Ayun mga kasinag, update ko naman kayo kay Bagwis. At tingnan natin mga kasinag kung si Bagwis ay umalis or hindi.
Kasi lumiwanag na yun. Nawala na yung dilim ng panahon. Ng langit, nawala na yung dilim. Lumiwanag na ulit. Mahihain yung anak kong panganay mga kasinag. Ayaw na, ayaw humarap sa camera. Kaso yung dalaw kong chikiting wala. Nasa birthdayhan. Hindi ko alam kung sino nagkumbida ng mga kasinag. Tingnan natin kung andito pa si Bagwis. Kung umalis ba siya or hindi. Oh, wala na. Wala na si Bagwis mga kasinag. Ayun yung pagkain niya. Dito humuni dito, narinig ko. Saan daw nagsilong yun? Ayun, sa itaas ng liyog. Ayun. Si Bagwis. Doon pala siya nagsilong. Sa itaas ng liyog na yun mga kasinag. Oh. Nataon pati ni Kuya Melvin mga kasinag na nagsabog si Kuya Melvin ngayon ng binhi. Kasi yung pinatrabaho niyang palayan mga kasinag dun nagsinabugan na niya ngayon. Kasi nagpasigunda siya eh. Ako kasi mga kasinag hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pangpahan traktor. Kaya pag-iisipan ko pa kung mapasigunda ako or hindi. Bahala na mga kasinag. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag. At uuwi na ako. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.